Ganito mamang gawin na lang po natin dahil kayo po ang guardians po, kayo po ang parents po. Hindi ako niya. Papapirmahin na lang po kita, ma'am. Ayoko. Hindi, ma'am, para po makancel niyo po. Hindi wala yung trabaho, pumapasok yan. Ayoko na ganyan. Ano kaya? Wala, hindi, umalis kayo. Hindi, ma'am, ang gagawin po natin, ma'am. iPhone 14 niyo, ma'am. Surprise! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Woo! Happy birthday po, nanay! Isang magandang hapon sa inyong lahat at ngayong hapon andito nga tayo sa Barangay Udok, Libmanan, Camarines Sur dahil isa na namang kahilingan ang ating tutuparin at syempre dadalhan ng mga items na daladala ng inyong pinakapaboritong tagapaghatid ng saya, good vibes at sorpresa. We are back again. This is the JFS Petals and Services na naghahatid ng saya, good vibes at sorpresa sa angmang sulok ng Bicolanja. And ngayong hapon nga, napakainit. Kasama nyo pa rin ang inyong nag-iisang surprise ambassador na si Kuya Sel. Bago ang lahat, para naman mapanood nyo pa ang iba naming mga kwento at episode, don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts na magpo-post sa inyong screen. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services na palaging nagsasabing, we don't just create, but we captivate. Ngayon, tingnan na natin ang mga items na ibibigay natin sa isang napakaswerteng nanay dito sa Barangay Udok, Libmanan, Camarines Sur. Ano pang hinintay natin? Let's go! Okay, so as you can see, napakaganda ng ating setup ngayon with a theme of yellow. Dahil syempre birthday ang ating isusurpresa ngayon or ang ating celebrator ay 60 years old na. We have 6 and 0, 60 pag binagsama. Okay, makaka-receive si nanay ng kanyang sash. Makaka-receive din siya ng ating wine, red wine, ang Raffables cake, and syempre ang letter na mula sa surprise sender or nagpadala ng mga items na ito. And hahandugan natin din si nanay ng kanyang napaka-social na Giovanni bag. Wow, bagong-bago yan at wala pang kagasgas-gasgas lamang. We also have our money bouquet. Yan ay nagkakahalaga ng not just 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, but 10,000 pesos. Ayan, syempre, ayan ang mga piling-piling items na dala-dala ko dito sa Barangay Udok, Libmanan, Camarines Sur. And welcome back dahil isang second time around ko na itong makapunta dito sa Udok, Libmanan, Camarines Sur. Napakainit na nga, tara na't puntahan na natin si ma'am at sorpresahin at tingnan natin kung anong uri ng pamumuhay meron si ma'am. Kaya naman, JFS na yan. Tao po. Dito po bahay niya. Dito po bahay ni Rosalie. Pero papatay mo niya. Rosalie po. Yun na ni. Pero papatay mo. Okay na na. Nasaan po si... Dito po bahay ni Ma'am Rosalie po. Dito po bahay ni Ma'am Rosalie po. Rosalie? Opo. Bakit? Para po magkaintindihan po tayo, pwedeng papatay muna po nila.
bisita. Ayan po. Galing po ako ng Bicol Gadgets po. Tapos, andito na po yung order niya pong ano po, iPhone 14 Pro Max po, ma'am. Kanino kay Rosalie? Apo. Rosalie, iPhone Pro Max! Luwas na! Luwas na ang mga! Ano ni? May bisita order ka daw. Wow, may good news pala. May surprise. iPhone 14 po. Kaso hindi pa po yun fully paid. Ano po, babayaran niya pa din po yun. Apo. Ayun, ang magulan niya. Ay, ako yung ano, galing ako ng Bicol Gadgets. Ano, di ba recently last week nag-order ka ng iPhone 14 Pro Max, tama? Sa'yo kasi nakapangalan din, nag-click ka ng link namin, tapos tinapos mo yung form, pinilapan mo yung form, tama? Okay, so andito kami ngayon para... Hindi, legit po yun. Galing po ako ng Bicol Gadgets po. Ano po? Tapos dala na namin ngayon dyan yung iPhone 14 Pro Max. Ano? Tapos yung iPhone 14 Pro Max na ay, nagkakahalaga ng 100,000 na lang yung sale po. Cash on delivery po yun. Opo. Ay, mababa yan. Nasaan po? Ilang taon ka na? 18. Sino ang nanay? Nanay po. Bakit ano daw na? Ay, yung in-order niya po kasi sa amin, sir, na iPhone 14 Pro Max po, yung bago pong iPhone po. Nag-order po siya. Nag-order ka na? Siya po. Si Ma'am Rosalie po tama po. From Udok. Opo. Yung ano po, ma'am, yung iPhone 14 po is nagkakahalaga ng 100,000 pesos RP po. Ano order ka kaya? Opo, ma'am. Mayo kami kasi May kaya. mga ano yan, ay kaya. Mayo, araw mo. Katios man lang, ano yan. 100,000, pang milyonaryo yan. Dahil mo, mayo kami kaya na naman ka nagano ka kaya nini. In-order niya po kasi and then, hindi naman po kasi yun basta-basta mapipildot kung pipildotin lang po. Dahil mag-fill out po kayo ng address niyo po, form, tapos kung anong model po ng iPhone ang pipiliin niyo po. Ganun. Ayan, ayan. Ano lang yan? Okay, so ang gagawin po natin ngayon, ma'am, anong decision? Magka-cancel na lang natin. Cancel mo na lang yan namin. Tama man dahil man yan kaya namin. 14,000 o 5,000. 100,000 po. Ay, dahil! Ay, mas pa. Ano? Ganito, ma'am, ang gawin na lang po natin dahil kayo po ang guardians po, kayo po ang parents po. Hindi ako yan yung sinimay. Papapirmahin na lang po kita, ma'am. Ayoko. Hindi, ma'am, para po makancel niyo po. Hindi, wala yung trabaho. Napasok yan. Ayoko na ganyan. Ano kaya? Pero 100,000? Wala, pero birthday ko lang. Hindi, umalis kayo. Hindi, ma'am, ang gagawin po natin, ma'am, para ano po, para makancel po, ma'am, pipirma na lang po kayo, ma'am, sa amin, ma'am. Okay ka na. Hindi na po, ma'am, para po makancel na po ang order, ma'am. I-cancel mo na. Opo. Kasi, ma'am, pag hindi nyo po ito pinirmahan, ma'am, Ayoko. Pero wala tayong nali kami kinakagat. Hindi tayo sumunod. ay, yung bagay na yun, ma'am, hindi ko na po yun problema, ma'am. Ano po, yung anak nyo po ang may problema niyan, ma'am, kasi nag-order po sa amin. Ano po? Ganito, ma'am, ang gagawin na lang natin. Under ko, dito, high blood ka man. 30 na hindi ako nakakakapot yan. Kamulang 1,000. Opo. iPhone 14 po kasi yun, ma'am. Wala naman dali ako makaya. Ganito na lang, ma'am, para at least po, ma-cancel po natin yung order. Nakikiusap po ako sa inyo, ma'am, na as parent po ng umorder, pirmahan nyo na lang po, ma'am, yung waiver po, ano po, na ika-cancel na lang po. Nandun kasi po sa sasakyan, ma'am, yung ano po namin. Pwede pong sumama kayo sa amin. Nag-order na. aram niya na araw ka Kalaw mo alam. Mahalaga man ay. Dahil din yan. Masyadong ano. Opo. Hindi naman siguro boy. Sige po. Pwede naman po, ma'am. Ano po, na nagpapatunay na hindi na po kami babalik dito. Ano po dahil Ikaw kaya mo. Natanggap ni auntie ko. Pwede nga, turingan na dito to. Nilupin, matapakan, pulyo, tuksap, magmahaluang kabawan, isugo, para malupin. baka gusto ko pa rin makita yung iPhone first. Wala nga kami nga na 100,000 biruin mo yan. 30 mil na mahirap hanapin.
po ma'am, ito po yung iPhone 14 niyo ma'am. Surprise! Mama, kamusta na di na tayong laging nakikita? Miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauuna. Di ba pwedeng ikaw muna akin ang Happy birthday to you! Woo! Happy birthday po nanay! Nasa reacting board. Happy birthday to you! Happy birthday! Ayan, pwede ba mahiram ko muna si ma'am? Ayan, pwede mahiram ko muna po si ma'am? Ayan. Nagalit ako kanina, sorry Okay lang po yan ma'am, kahit sinungitan niyo po ako. Kasi wala kasi ako ng ganyan, 100,000 sana ko kukuha niyan. But it's okay ma'am, ayan. So, kalma muna tayo. Ayan, dito kayo sa tabi ko ma'am. Dito po. Ayan, harapin niyo po ma'am yung ating camera. Okay, so kalma muna kayo dyan ma'am. Hello J-Fans and people of the Philippines. Andito na nga ang JFS Petals and Services all the way here at Odok Livmanan, Camarines Sur. At kasama na natin ang ating na-prank kanina at syempre siya yung ating target ngayon. Ayan, okay lang po ma'am. Sorry sa... Dahil ngayon ma'am, Nabigla kasi ako. okay lang po, okay lang. Dahil ngayon ma'am Ligaya Vivar Puon, tama po. Andito po kami hindi para mag-deliver ng iPhone 14 Pro Max dahil wala po talaga kami yan. Pero andito kami, it is because ang mga bagay po na makikita nyo sa inyong likod, yan po ihahandog namin sa inyo. Dahil balita ko, birthday nyo po ngayon, tama po? Ayan. Birthday ni ma'am. Ayan, naiyak na si ma'am. Ayan, para at least po, pasensya na po, unahin natin ha. Pasensya na po ma'am kung pinakabako po kayo kanina sa prank natin. Salamat. 100,000 sana ko kukuha niyan. Okay lang po. Po yan. Okay ma'am, happy birthday po. At dahil dyan, isuot niyo po ang aming sash. Happy birthday po. Ayan ma'am. Ngayon, hindi lang natatapos sa pagbibigay ng sash ang matatanggap nyo ngayon dahil dito sa Barangay Odok, Libmanan, kayo po ang pinakamagandang babae sa balat ng lupa. Dahil syempre birthday nyo po ngayon. Ayan, masayang masaya si ma'am. Okay na po ba kayo ngayon ma'am? Okay na po. Syempre ma'am, hindi lang sash ang matatanggap nyo. Makakatanggap pa rin po kayo ng ating letter. Matatanggap nyo rin po ang Raffables cake dahil syempre birthday nyo. May brand new bag po kayo dyan ma'am mula sa Juban Bag. Meron din tayo ma'am bubble balloon na may nakasulat na Happy 60th Birthday, Mama Gaying, we love you so much. And syempre ang pinakasosyal sa lahat ma'am, bago ko makalimutan, meron pa po pala tayo ng red wine. Ayan. At syempre J-Fans, painumin natin si ma'am, baka ma-high blood po kayo ma'am ha, mainit po. At syempre, J-Fans and sa lahat ng ating mga subscribers and sa lahat ng nanonood dito, matatanggap nyo ma'am ang inyong money bouquet, ang pinakasosyal na regalo namin sa inyo ngayong hapon na nagkakahalaga ng not just 1, 2, 3, 5, 7, 8, 9, but 10,000 pesos. Wala pa kanya naman si ma'am? Yes ma'am, totoong pera po yan at talagang totoo po kami at hindi kayo nananaginip. Ayan. Ayan ma'am. Hawakan nyo rin po ma'am, try nyo rin po hawakan ang inyong bag. Ayan. Wala po yan sa Giovanni bag. Dito po kayo ma'am, lapit po kayo sa akin. Ayan. But the question is, kanino kaya galing ang mga items na yan at sino ang nagpadala sa amin dito? Any guess po? Hulaan nyo po, sino po kaya ang rason? Ano, si Mera? Ano nyo po yan, Mira? Anak. Anak? Ilan po anak nyo bago ang lahat? 10 anak. Sa 10 anak, Nay, na napakakonti. Sino po kayang anak ang mapagmahal at may kakayang bigyan kayo ng ganito kaingranding sorpresa? Mera kasi siya may trabaho. Nasaan po si Ma'am Mira? Nasa Taiwan. Nasa Taiwan. Ngayon, ma'am, hindi ko muna i-reveal, and J-Fans, hindi ko muna i-reveal kung sino ang may pakana at syempre sino ang may nagpadala sa amin dito sa bahay mo. Ngayon po nanay, babasahin ko muna ang ating letter. At ako po ay hinahapo dahil J-Fans, bago ang lahat, napakalayo po ng bahay ni ma'am. Ano po?
para tayong bumalik. Inikot ko po ang buong sentro, simula Peña Francia hanggang Sabang. Ganun po kalayo. Ayan. So ngayon na napapasahin ko po yung letter and nawa po sa pagbasa ko ng letter, malaman nyo po kung kanino galing ang sorpresa ito at pinagpapawisan na tayong dalawa, ma'am. Kaya naman, happy birthday, mama. Nagpapasalamat ako kay Lord na nakaabot ka pa sa edad na yan. Sana maglawig pa para mabantayan mo pa ang mga makuapo mo. Pasensya na, ma. Dahil kami nakakauli sa importanteng aldaw mo. Pero soon po, mabawi po ako. Ingat po, Permi. Kamo, and sana po magpusog sa kadakulon pang rason kung dakulon kaming rason kung taano nasa harayo ako. Padangat ko kamo sa kamis na miss mi na ika. See you soon. Happy 60th birthday, mama. Love. Kanino kaya galing? Ayan, galing po ito kay Ma'am Mira from Taiwan. Tama po? Ayan. Palakpakan po natin si Ma'am Mira from Taiwan. Ang iyong anak. Ngayon, nanay, may letter po. May sorpresa at may pakonting kabatag. Pasensya nyo na po, nanay. Ngayon po, ano pong gusto nyong sabihin kay Ma'am Mira? Mayroon, naglaga ko nag-aaral ka ni. Baba mo yung bag mo, te. Mahiling mo na po. Salamat sa maray. Ayan, okay na po, ma'am. Ayan, so nahihiya po kayo? Ayan, wag po kayo mahiya, ma'am, dahil ngayong hapon pa lamang po, artista na po kayo na hindi lang po kayo basta-basta makakatanggap ng regalo dahil syempre, mapapanood po kayo ng aming mga subscribers sa YouTube, sa Facebook, at sa Instagram. Ayan. Kaya, Pasensya na sa mga kasama mo. ay, okay lang po. Okay lang. Ngayon, ma'am, syempre, dahil sabi niyo po kanina, 10 po yung anak niyo. Nasaan po sila, ma'am? Nalayo sila na sa Bulacan. Sa Bulacan. May anak po ba kayong kasama dito? Siya lang. Ayan, yung kasama natin. Ay, Ipasok ito, natin. Anak niyo po. Ayan, nalimot ko na po pating anak niyo si Sir. Okay. Yung aming kasamang kanina sa pag-prank, ang aming kasabot, ipasok natin. Pasalamatan natin si Rosalie na napagalitan ng kanyang nanay. Buti na lang po, nanay, hindi niyo po sinapak sa video. Ano po, nanay? Sasapakinan ka na kanina. Galit na ako. Umorder lang sa nagpagkamahal-mahal. Ano? Magkano nga po yung nanay? Sinisingil ko po sa inyo. 100,000? Kukuha niyan. 100,000. Ngayon, thank you so much, Rosalie. Ayan ang kanyang anak sa pagpayag na bilang aming maging kasabwat. At ayan, successful tayo. Job well done. Mission accomplished. Pag sinabi ko sa'yo, makuha na Ayan. sa akin lang. Yes, tama nga naman, nanay. Walang surprise na sinasabi, kaya nga Kaya surprise. nabigla ako. Pero pasensya na. Okay lang, it's okay Pasensya, na. walang katapusan pasensya. Ngayon, Rosalie, bukod sa pinapasalamatan ka namin bilang pagpayag aming kasabwat, ngayon naman, ano yung message mo sa iyong nanay? Dahil syempre birthday niya ngayon, and kung may gusto kong sabihin, this is the right time para sabihin niya sa kanya. Huwag na mo para bunganga. Okay. Ayan. Talagang tinadtad ng kiss. Ilang 500 kapalit nun? Gabos yan. Okay, so may 10,000 si ma'am nakalima kaatang kiss. You will receive 2,500. Sabi daw po ng anak niyo, nanay, iwasan daw ang pagbunganga. Tama po ba yun, nanay? Ganun po talaga ang mga nanay. Pero ngayon, paalala sa mga nanay na bungangera, dahil siyempre, mainit ngayon, baka po mag-overheat ang inyong mga bibig. Ano po, nanay? Okay. Normal lang po yun na magbunganga ang mga nanay dahil siyempre pagmamahal po or gusto hindi mapahamak ang kanyang mga anak. Ayan, so bago ang lahat, hindi pa tayo tapos sa ating pagpapasaya at pagbibigay ng sorpresa kay nanay dahil sa aking pagbabalik or sa aming pagbabalik ng ilang saglit, ihahandogan natin si nanay ng kanyang Ruffables cake at syempre kantahan din natin ang happy birthday. Alright, so we are finally back because as promised, handogan natin si nanay ng kanyang Ruffables cake na hawak ko na ngayon. At syempre, hingin ko ang mga tulong ng lahat ng mga nanonood nandyan sa likod.
dahil kakanta natin si ma'am for the second time around ng happy birthday. Ano po, para naman maging kompleto ang pag-celebrate niya ng kanyang birthday. Para bago ang lahat na may cake po ba kayo doon sa inyo, sa bahay niyo po? Meron. Di, iuwi ko na po ito, Nay? Joke lang. Okay, in 3, 2, 1, kanta po tayo ng happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, another Happy one. birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, so nanay, muli po, happy birthday, happy 60th birthday. And syempre 60 na kayo nanay, welcome to, ano na pong stage ng buhay niyo ma'am? Senior citizen na, yes. Tigal Konti na lang at pipension na. Pwede na magbata. Ngayon nanay, dahil bago pa po ako mapasok, this is the perfect time to blow your candles po nanay. Syempre, bago yan, make your wish. Halo-halo na dahil nagpupuli. Ngaw na akong maray sa iya. Okay. Ayan, so iba pa lang muna natin ang kanyang cake. Ayan, ay bakit pag inip niyo po na iba po yung amoy niya? Joke lang po, ma'am. Joke lang. Wala akong ipin. Kasi daw walang ipin si ma'am. Wala naman po talaga akong naamoy, ma'am. Joke ko lamang po yun. Ayan. Narinig ko po kanina, ma'am, na ano po, matagal na siyang hindi umuwi. Ilang taon na po hindi siya nakaka-uwi? Tatlong taon pa lang naman. Akala ko naman kung 30 years. Tatlong taon po? Kasi tapos din naman sa tatlo, ilang taon na yun. O, di 6 years po pala nanay. Pinapamathematics po ako, ma'am. Ang kulit-kulit talaga ni ma'am. Okay. Ngayon naman, nanay, may isa pa po kayong anak dito. Pasok kayo, kuya. Dito kayo. Ayan. Oh, Hello. Anong pangalan po ni kuya? Richard. O, ipasok natin ang kamukha ni Robin Padilla para pagpalapakan po natin. Ayan, Robin Padilla ng Udok Live Manan. Ngayon, sir, ano po yung message niyo po sa inyong nanay dahil sa birthday niya po ngayon? Sabi ko. Ayan, thank you po. Once again, ano pangalan niyo po, kuya? Richard, akala ko po si Robin Padilla. Ayan, thank you so much, Kuya Richard. And sa ibig po natin. Dito na kayong dalawa, sir. Dito po kayo. Ayan, yung anak. Ayan, si Madam Rosalie, yung ating pinakamagaling na kasabuat na umorder ng iPhone 14 Pro Max. Infinix na yung cellphone niya. Alright, so ayan na nga, J-Fans and people of the Philippines, na ihandog na natin ang sorpresa. At syempre, mission accomplished tayo dahil napasaya natin ng sobra-sobra at napaiyak din natin si Ma'am dahil sa ating daladalang sorpresa. Magkita-kita tayo sa mga susunod pang episode at paghatid ng Siya Good Vibes at sorpresa. Once again, this is JFS Petal Sales Services and I am your Kuya Sam, your surprise ambassador. Alamusa! Sa pagbilang po natin ang ito, sama-sama po tayo magbabagay sa camera. In 3, 2, 1, bye-bye!